minutes later. Naimbag, nabigat tayo amin kay Ilocanuan. Welcome to my YouTube channel! Di content tayo tatang bigat kat apan tayo GNT ubing yanti inigam ko nga ministry. Ito yanti church me. Intayo ipashare kayo di uneg dagi ubing. Pagna. Welcome to our church. Dati apo iti chapel mi kada Sabado kan Domingo magamgamit mi para yanti kids ministry kan kastamot yanti youth ministry kada alas 6 iti rabi. Tapos kailangan nga mapinturan tapno ka sa pumintas di view na. Ayun, nasa taas po si Uncle Nelson. Isunat ang pintor tapno napintas nga makita dali church. Tapno ba kami dali ito dali tubing nga makikita nga nabubungbungang nakaka-bless naman po, makapait ka titi express. Yan tayo umunod di church. Hello! God is good! And all the time! bago kami nag-start iti kids ministry, umay kami pagduyan dito bago kami nagsimula kat wala-walis kami pa and agkakaray kami penga na malinisan. Sa kami ag-start at nakasaya nawaya ko malinis nga. Pag at ayaman namin pag pagpagawa dati sa saun. A few minutes later. Panginoong Diyos na mapagpala sa lahat, maraming salamat po sa umagang ito. Pagpalain mo nga itong mga batang ito at ikaw pang maghari. In Jesus' name, Amen. Bing! No? Hayo, Bing! Hello! 1, 2, 3, go! Hayo, Bing! God is good! And all the time! Tumakdar kayo man, kantay ti claps ni Lord. You 1, 2, 3. 1, 2, 3. Thank you, Lord. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Jesus, sabay-sabay. 1, 2, 3. No? Wait lang, wrong. Di ba, muna natin. Thank you, Lord. Tapos, Jesus, sabay-sabay, takdar. 1, 2, 3, go! Jesus! Hello, kay Ilocanuan. Terarami din dagiti ubing tatakot. Terarami dati activity da dagujay 6 years old and below. Terarami din drawing da iti tungkol iti cross, talunga cross which is Jesus died on the cross kan dagujay. Da duma, 8 years old tataas terarami din dakot saratan da dajay topic mi tatta which is the cross or ang cross kung paano namatay ang ating Panginoon at ang kanyang mga sakripisyo po sa atin. Dagito'y ubing nga uray numan nangingiwat da, sobrang blessed naman po kasi sila po yung tipong nakakabigay ng kasiyahan. Tatawaw! Wala ikanyo tinagan nyo. Tapos, tiaramidin nyo, gitalunga cross, ikanyo iti kulay na. Dapat dakal di cross tani Apo Jesus kat, symbolize na data, iso na namatay yung ti cross, diba basol tayo. Lalaingam ti surat maabaw te. Tapos, sino tinakalpasan? Ay, very good si Ate. Tapos na po siya. Dato yung naramid na nga. Sinuratan na. Hello, ka Ilocanuan. Gusto da dyan. Nagpas na siya iti kids ministry mitata nga Sabado. So, tata, paawid na kon. Aga po yan ti chapel. Kan magmag na taas lang iti balay mi dito yan ti church. Salamat sa panonood mga Ilocanuan. Don't forget to subscribe, like, and follow my notification in my channel. Salamat. See you sa susunod muli. God bless you.